agpaypay so daytoy hangada ka sa apot ti agdama. At sa may sapay haan kayo nga aming nga amom ket ibagam. Correct. Dahil baka kidi Super honest ka. baka kidi mo Basic basic knowledge lang iti iparpa. sa tikunada no si kamo gayem ti kalaingan di si kalatag sa saong ko. Di ba? Ano kasi dyan? Igaman din tulad sa cellphone message din tulad sa saoda. You know what, the DJ ko magsisinir kit ideas, that is what you call the give and take kami. Yes. Agdengeg ka, dahil na daw may share mo ibaga. Ang DJ sika amin. Di sika mo tikalenga, di sika kalamin na. Bagay mo amin din. Adama mo nga kasta sa mo ko. Oh, di ba? Sikat ganti kalaingan nga maturog ko na. Di ba? Kaya matulog ka lang ta. Ada mga min din nalaing agsao isulat ati pagsasao mo. Ada mo tay nalaing agdingdingag isulat ati para dingan. Tay nalaing agtugaw. Agtugaw lang. Awan di na ta dingding. Tay nalaing nga maturugan. Tay nalaing agsat isulat tagsasatan. Oh, di nga min. O di ba? Sa balik kay agbor. Tay nalaing nga joker agjojok tulat din dyan. Oh, di nga min. Ada mo tay nalaing agsangit. Agsangit tay agikalkalkal ati past heartbreaks. Ada mo DJ yo. Saksa mo timang bala. Di na pala diretsuan. Di ka may mga idol ha. Dapat tanyo iliklik ha. Diretsuan nyo di ban-banan. Di ba? Oo. Okay, sa kasi dyan. So, you must have the role sa DTP na mas mahigpit na implementasyon ng batas kano tatan at siyempre. Na tatan, rigatan niya. Ano mapapayaban? Ano mapapayaban? CIDG, NBI,